Mangkaw fresh and quality meat. Purok 4, Santa Maria, Santo Tomas, Batangas. So, dito daw guys, mura daw bilihan ng baka. Meron silang kalabaw and baboy, pero mas okay yung baka kasi dinadayo sila dito kasi mura nga daw yung baka dito. Tapos, kung makikita nyo, nandito si 20 pesos. Ayan, binilat ko siya kasi dun sa parkingan kanina, sinuklian kami. Then, dinisinfect ko siya. Tapos, nilagay ko muna siya dito sa initan. So, siguro naman, madidisinfect siya dyan. Dahil sa mainit ang panahon. So, yun. May contact number sila. Cellphone number nila is 0938-643-3533. Tapos dun sa area na yun, meron din pala dun sa area na yun. Marami pala hanggang dun pala dun sa dulo. Ang haba pala yun. Kala ko dito lang, yung pala hanggang dun sa dulo pa. Ayun. So, ang dami bumibili dito guys. Kapag nadayo kayo dito, pasyal kayo and ayun si tatayo. Nakabili siya ng baka. Ayun. Syempre, kapag bibili ka ng baka, kailangan meron kang styro pagka marami-rami yung iyong bibilin. Para yung kapag malayo-layo yung uuwian nyo, uuwi kayo sa Manila. So, kailangan meron kayong lagayan para hindi siya mangamoy sa sasakyan. So, yun. So, yan. Pauwi na si tatay. So, kami na lang ang natitira dito.